Good morning to our media partners and to all our viewers via Facebook and YouTube. Welcome to the Department of Health DOH COVID-19 Media Forum for August 27. To give us the latest updates on the COVID-19 response and other public health services, here is DOH spokesperson Undersecretary Maria Rosette Vergere. Magandang umaga po, Yusek. Good morning, Lindsay, at magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome to our Friday's Media Forum. Patuloy pa rin po natin ginagawang pagpapalawak ng ating biosurveillance capacity sa ating bansa sa pakikipagtulungan po natin sa Department of Science and Technology, sa University of the Philippines, kasama na po ang UP Philippine Genome Center at UP-NIH, and of course, the Department of Budget and Management, ay may expand na po natin ang ating sequencing capacity ng Philippine Genome Center sa Visayas at sa Mindanao. Naaprubahan na po ang 275.9 million na pondo na kakailanganin para rito. Sa kasalukuyan, kaya po natin mag-sequence sa PGC ng 750 samples per week. Ngunit dahil po sa mga challenges sa logistics, nahihirapan po ang ating mga regional offices, lalong-lalo na po sa Visayas at Mindanao, na magpadala ng samples dito sa Maynila. So this expansion will definitely help us sequence more samples in the Vismin area. Ang pagpapalakas po ng biosurveillance capacity natin ay malaki ang maitutulong. Hindi lang po sa ating COVID-19 response, ngunit pati na rin po sa ibang mga disease outbreaks na maaring kaharapin ng bansa in the future. Ngunit nais ko lamang pong linawin uli sa lahat na ang whole genome sequencing ay hindi po siya ginagamit as a point of care intervention. Hindi po kailangang maghintay ng mga sequencing results sa mga samples na pinadala bago gumawa ng aksyon ng ating mga local government units. Ang mga kaso po ay COVID-19 positive na, kaya dapat agaran na nung sila ay na-diagnose na COVID-19 na dapat ipatupad na ang kanilang case management protocols. That would be immediate isolation and contact tracing at pagmamonitor po sa ating mga pasyente. So bago po tayo magsimula, nais po naming ipaabot ang taus-pusong pakikiramay galing po sa Kagawaran ng Kalusugan sa mga pamilya po at kaibigan ni Sir Melo Acuña. Isa sa ating mga media partners na pumanaw nitong ngayong umaga. Kami po ay nakikiramay sa inyong lahat. Lindsay. Thank you for Yusek. I will now be going through the questions sent to us by our media partners. Yusek from Claudette Siriaco. Kahapon po was the deadline for the submission of the list of healthcare workers eligible to receive the special risk allowance. What if they fail to submit it po? Can the deadline be extended? Yes, no? So gusto ho natin ipaalam sa ating mga kababayan na yesterday na i-download na ho natin yung pera na 311 million sa ating mga regional offices at mga ospital. So napag-utusan na rin po ng ating Secretary of Health, lahat po ng ating operating units at lahat din po, of course, ng mga facilities na agad-agaran na naiproseso ito para maibigay na ang mga benepisyo sa ating mga healthcare workers. Now, for those who will go beyond yung deadline natin na August 26 sa pagsusumite ng kanilang mga requirements, binibigyan pa ho natin sila ng panahon, maaari pa rin ho silang magbigay ng kanilang mga submissions sa kanilang mga facilities and ipapasa sa ating regional offices. We are already asking an additional batch of money or funds from the DBM para po masakop natin yung mga hindi po nakasama pa rin dito sa pagbibigay natin itong 311 million, which is for about 20,000 healthcare workers. Thank you po, Yusek. From Red Mendoza, with more hospitals reporting na napupuno na naman sila beyond their capacity, what is the DOH doing to alleviate this capacity? The surge capacity again in different hospitals in Metro Manila, especially with some hospitals reporting that some of their staff are resigning to work abroad. Yes, Red, no? So tuloy-tuloy ang ating pagsusuporta sa lahat ng ating mga ospital. And what we are doing right now is really establishing that network. So kung halimbawa napupuno ang isang ospital natin, inililipat po natin yung mga pending admission sa ibang ospital na maaari pa hong maka-accommodate nito mga pasyente na ito. As of August 24, gusto lang ho namin paalalahanan because we have this law na sinasabi na kapag tumataas ang mga kaso sa ating bansa, meron po tayo dapat kapasidad na na-achieve sa bawat facility natin so that we can help
dun po sa pag-a-admit ng mga pasyente. So kailangan po kapag kayo ay private facility, at least 30%, no, when we are in this kind of situation, ang mga capacity nyo or allocation for beds for COVID cases. Kapag tayo ay nasa gobyerno, hanggang 50% po ang expectation para po mas lumawak ang ating network of beds for COVID-19 cases. But as of August 24, there were these 59 out of the 443 government hospitals which are still below the 30% COVID-19 allocation for beds, and 220 out of the 843 or 26% of private hospitals still below the 20% COVID bed allocation. So pag tinignan po natin yan, hindi pa ho yan yung sinasabi nating surge capacity na 30 and 50% for private and public hospitals respectively. Yan pa lang po yung nandun tayo dun sa sitwasyon pa lang na hindi pa ho ganito kataas ang kaso. Pero ngayong tumataas na ang mga kaso at marami na pong nangangailangan ng ospital, hinihikayat po namin ang ating mga facilities all over the country. Please comply with the 30% for private hospitals and 50% for government hospitals so that we can accommodate more patients. Thank you po, Yusek. From Greg Gregorio, the WHO Western Pacific region commends the vaccine rollout in the Philippines, covering 95% of the healthcare workers, but challenges the country to identify and vaccinate the remaining 5%. May we know why the remaining 5% are still unvaccinated? Yes, Greg, actually, base sa ating figures last August 25, meron na tayong 98.98% healthcare workers that were given the first dose of the COVID-19 vaccine, and 96.65% are fully vaccinated. Maraming challenges mula pa nung umpisa para hanapin natin yung ating mga healthcare workers. Madaling hanapin kapag sila ay kaparte ng isang institusyon. Halimbawa, kasama sila sa ospital o di kaya kasama sila dun sa mga local health teams natin na nag-go around the community to do COVID-19 response. Pero yung iba kasi minsan nasa private practice, kaya hindi po natin talaga sila malocate. Meron namang iba talagang hindi po sila pinapayagan ng kanilang mga doktor because of certain conditions. So ito po yung ating tinitignan ngayon at talagang gusto ho natin mahanap silang lahat because we know that they are the ones truly vulnerable and at risk every day with being exposed to COVID-19 because they're the ones caring for our patients. Thank you, Yusek. May we get an update or clarification regarding the vaccination of children with comorbidities, as earlier been mentioned by the Secretary? Gusto ko lang klaruhin, nung na-interview si Secretary Duque nung isang araw, hindi niya sinasabi na gagawin na natin ang vaccinations for children. He was asked, and based on his opinion, apparently he said na sa tingin niya, yung mga may comorbidities ay mabigyan na kung meron ng rekomendasyon ng ating mga eksperto at napagkasundoan na ng ating mga officials sa IATF. Ang sabi rin niya, syempre, sinasabi niya na yung ating EUA naman kasi, it covers naman talaga yung 12 to 17 for a specific type of vaccine. Pero hindi po sinabi ni Secretary na uumpisahan na po natin because this will all depend on the recommendations of our experts and of course, agreement and resolution from our IATF officials. So sa ngayon po, ang ating vaccinations for children, ito po ay isang bagay na patuloy namang pinag-uusapan ng ating all experts group. We are trying to get more evidence on this. We would like to be very certain, bago po tayo magkaroon ng ganitong rekomendasyon para sa ating mga kabataan. Foremost, for government, it's the safety of our citizens. Pangalawa, nakikita po natin based on our data analytics, na yun pong mga trends ng pagkakasakit ng mga bata ay halos pareho lang doon sa trends ng pagkakasakit ng mga nakakatanda. Pero pag tinignan natin yung vulnerability to severe infections and deaths, nakikita pa rin po natin na talagang napakataas ng vulnerability at risk for deaths
at severity ng mga mas nakakatanda, elderlies, at saka yung may comorbidity. So hindi po nabago yung trends natin. And for us, because of scarcity in supplies, we would like to do prioritization. That's why government has decided na hindi muna sa ngayon ang mga kabataan, gusto muna nating makover yung mga mas vulnerable at mas makakapagprotekta tayo dun sa mga mauospital o magkakaroon ng severity or severe infections. Thank you po for that clarification, Yusek. From Lay Alvis, a prominent microbiologist from Hong Kong said that with the emergence of the Delta variant and vaccinated people getting infected, the threshold for herd immunity has greatly increased and may be harder to achieve. May we ask for a comment? Oh, well, dati pinag-uusapan na yan, mula pa nung nag-umpisa itong mga variants of concern. Nagbibigay na ng mga rekomendasyon o kaya mga inputs ang ating mga eksperto ukol dito sa herd immunity. Because we know the transmissibility of these different variants, we also know that some of these variants affects the efficacy of these vaccines. Actually, nung nagbigay ng input ang ating mga eksperto, it was not really about Delta variant specifically, or it was not really about the transmissibility of this virus, but it was because of the effect on these variants on the efficacy of the vaccine. Kaya ang binibigay nilang input sa amin noon, baka hindi na talaga 70% ang kailangan natin for herd immunity, but it would be much higher. Pero of course, patuloy po nating pinag-aaralan yan at nakikita naman po natin based on real-world effectiveness in other countries and even here in our country, that we are looking at people having mild symptoms dun sa mga nababakunahan and napakaliit ng porsyento na nagkakaroon ng severe infection. So ibig sabihin ng ating mga bakuna still remains to be efficacious and effective against these variants. But of course, computing for herd immunity, that's another thing that we are currently discussing. Pero kailangan maintindihan natin, what would be most important in our population right now is population protection. Yun po yung ating goal ngayon at yun po ang gusto nating isagawa. So what is population protection? Vaccinating all of those we deem vulnerable. So ayan po yung elderlies, ayan po yung mga may comorbidities, ayan po yung mga healthcare workers natin. Kung makukuha po natin yung porsyento ng lahat ng itong mga sektor na nabanggit ko, yung protection sa populasyon will impact on our healthcare system. And that is the objective of government right now. Thank you po, Yusek. From Lay Alvis again, the US CDC director was quoted as saying that the SARS-CoV-2 could just be a few mutations away from evading the vaccine. Sang-ayon po ba ang DOH? Well, that's a natural cycle of any virus, no? These mutations. Lagi namin yun sinasabi, no? Na ang isang virus, kasama yan sa buhay niya. That it constantly mutates, especially kapag meron siyang host na the host that they are in. So, habang tumataas ang kaso, lalong nagkakaroon ng posibilidad ang viruses to mutate kasi ang dami niyang mga individual na pwede siyang maging host at pwedeng maging mapropagate ang kanyang pag-mutate. Kaya nga ang tanging paalala natin lagi sa ating mga kababayan, pababain natin yung mga kaso, magtulong-tulong tayo. Or else, these mutations will not stop. Nandyan lagi yung mutations. Every day, a virus can mutate at magkakaroon ng mga significance, no, or characteristic that can affect already the population. So isa yan sa objective natin kung bakit talagang gusto natin pababain ng mga kaso so that we can prevent further mutations of this virus. And gusto ko lang sabihin sa mga kababayan natin, just a clarification. In this article, she said we are not there yet. So ibig sabihin, hindi pa naman tayo tumitingin na talagang in the coming weeks or in the coming months, meron na namang bagong mutation. That is a possibility, yes. Pero kung atin mape-prevent ang patuloy na pagtaas ng kaso, we can be able to prevent these mutations from happening. Thank you, Yusek. We have several questions regarding booster doses from Brooke Villanueva. First question po, why is booster dose still not recommended as of the moment? Sinagot na namin ilang beses to, no? So, ang ebidensya ang kailangan kasi natin. We always say that the Philippine government decides based on science and evidence. Hindi po tayo pwede basta magkaroon ng mga impulsive actions o di kaya ay magkaroon ng desisyon
which are not really based on science and evidence. And currently, what we have right now all over the globe are just very small, no, or minimal ang mga ebidensya na available across the globe regarding booster shots. Meron pa konti-konti, maliliit na samples, but complete evidence, wala pa talaga. And ang isa pa, ang pinag-aaralan dun sa mga ibang bansa na may mga initial results are not really the some, no, or the common vaccines that we use here in the country. So kailangan po natin ng further evidence for us to see if it's going to be safe for our citizens. Remember, ito pong mga bakuna ng COVID-19 ay mga bago pong plataforma. Hindi po ito mga decades na ginagamit ng mga bakuna. This is the first time we are using this COVID-19 vaccine. Ito pong mga bakunang to, hanggang sa ngayon, emergency use authority pa rin. Kasi sinasabi nga po na nagkaroon lang tayo ng public health emergency. That's why it was given authorization. Dahil nakita naman, magagamit at magiging ligtas. Pero kailangan kompletohin pa rin itong mga trials na ito so that we can have full confidence, no, in these vaccines. So ang sinasabi po natin, until we can get sufficient evidence for this kind of practice like booster shots, hindi po tayo makapag-rekomenda. Pangalawa, and sa tingin ko, napaka-importante sa panahon na ngayon, equity component. Pag nag-booster shots po tayo na ngayong unstable pa ang dating ng bakuna sa atin, we will be disenfranchising those who have not received any dose of vaccine yet. So alam natin na marami pa hong mga kababayan natin longing to get the vaccine, pero hindi sila makakuha kasi hindi pa ho kumpleto ang supplies natin. Kung mag-uumpisa tayo ng booster shots, it's another allocation na ibibigay natin dun sa mga taong sa tingin natin kailangan ng booster shots na mawawala po itong mga dose naman para dun sa mga dapat magkaroon ng first doses pa lang nila. So equity and the safety is what the government is trying to consider now. Hindi po natin sinasara ang pintuan natin. Alam po natin mangyayari itong booster shots na ito. And actually, we already have saved money for our booster shots for 2022 kung sakasakali. Nakalagay na po yan dun sa aming pre-propose na budget. Thank you po, Yusek. The DOH earlier said that it is considering healthcare workers and immunocompromised to be given the booster dose. Who exactly are the immunocompromised and what criteria do you have for those who could get the booster shot? Sa ngayon po, base sa mga pag-uusap, although hindi pa natin nire-recommenda sa ngayon, pero meron po tayong listahan ng immunocompromised. Hindi naman po yan magbabago. Katulad po ng mga sinama natin doon sa ating mga A3 na kailangan ng medical clearance galing sa kanilang doktor, pareho pa rin po ang ating classification ng immunocompromised individuals. Pero kailangan pa rin talagang pag-usapan further with our expert groups at kailangan pag-usapan po sa NITAG kasi depende rin po sa available supplies pag dumating kung sakaling uumpisahan na natin kung paano naman tayo mag-prioritize among these immunocompromised individuals. Thank you, Yusek. If also we can reiterate, Yusek, ano po yung mga questions about the boosters that are being studied at present? Basically, pinaka-importante yung effectiveness niya, di ba? So kapag ikaw ay binigyan ng booster shot, would your immunity, tataas ba yung iyong protection against COVID-19? Marami pong mga sabi-sabi ngayon, base sa mga eksperto, if you give booster shots with the same platform right now, na apektado na rin ng mga variants, so parang yung ibibigay mo, baka hindi full or kompleto ang efficacy na ibibigay sa'yo. So pinag-aaralan ngayon yung second generation vaccines, kung saan itong second generation vaccines pinag-aralan at ginawa para nakaka-adapt dun sa mga variants of concern na meron sa ngayon. So ito yung mga tinitignan natin sa ngayon. Gusto natin maging very sure tayo so that safe ito at saka magiging efficient ang government kapag bibili pa tayo ukol dito sa booster shots na ito. Thank you, Yusek. From Ana Lu de Vera. Kamusta po yung capacity ng ating mga hospitals in Metro Manila as well as the temporary treatment and monitoring facilities in NCR? Do you have the data po about the capacities and current utilization rate or occupancy of our 21 mega TTMFs? Well, ang ating mega TTMFs, ito ay 21, ang occupancy rate niya ngayon is 30.89%.
So we have used 14,720 out of the 47,000 beds. Pero kailangan maintindihan natin itong aggregate number na ito kasi may makikita tayong mga mega temporary treatment and monitoring facilities na naandun na sa high risk utilization. But there are other TTMFs, itong mega facilities na hindi pa ho natin napupuno kahit kalahati. So ito po ngayon ang ginagamit ng ating Oplan Kalinga. Ito pong Oplan Kalinga, naka-link po ito sa One Hospital Command natin. So for those who are needing quarantine or isolation facilities, we refer them to these mega facilities. And also, we are using these mega facilities for step-down care. Para ma-decongest natin ang ating mga ospital, atin pong kinakausap ang mga pasyente at ang ospital para mailipat po natin at magkaroon ng spasyo pa ang ating ospital na extra. Thank you po, Yusek. From Lay Alvis, COVID death toll reaches 32,000. 5,000 deaths reported in 1 month. Last, 1,000 deaths reported in just 4 days. Ano po ang explanation po dito? And tumataas na rin po ba ang proportion ng deaths sa total number of cases? Factor din po ba ang pagkapuno ng mga hospital and ICUs? Well, during the past, it was observed that a significant increase in cases is usually coupled with a similar increase in COVID-19 deaths. Nakita po natin ito noong July and August last year. Nakita ulit natin noong Marso at Abril nitong taon na ito at nakikita rin natin ngayon. So habang tumataas po ang mga kaso, tumataas din ang mga namamatay. Last April 2021, we had 135 deaths per day. And as of August 24, deaths per day is already at 106. No? So malapit na po natin mapantayan yung ating mga naging deaths per day during last April. Pero kailangan po nating maintindihan din ang means or ways and mechanisms of us reporting this. No? Pag tinignan nyo ho dun sa aming mga details ng mga nire-report natin na deaths, meron hong porsyento ng mga deaths na ito ay namatay na ng mga earlier months. Like April, May, June, July, dahil po nagbabalidate pa ang ating local government units at minsan late na po nilang naisusumiti sa atin itong validated deaths na meron sila. Kaya kasama po dyan sa pool ng mga deaths na naire-report natin ngayon yung mga previous months deaths. But we are not saying na hindi tumataas. Tumataas po ang mga namamatay at ito po ay binabantayan natin maigi. Ang factor po na tinitignan natin talaga would be ang pagtaas ng kaso and itong pagtaas ng deaths. No? But we are looking at closely itong mga severity ng infections, pinag-aaralan po maigi. Thank you po, Yusek. From Jessel, in an interview with Yusek Vergara said that the DOH is shortening the quarantine period of fully vaccinated health workers. May update na po ba at kung ano po ang posisyon dito ng ating experts? Yeah, pinag-aaralan po ito. No? When I said that during my interview, ang sabi ko, isa sa pinag-aaralan ng ating gobyerno is shortening the duration of quarantine for those close contacts, healthcare workers who are fully vaccinated. So ito pong nangyayari na ito ay ina-adapt natin. Ano? May mga ibang ospital na gumagawa nito. At sa tingin namin, mukhang magiging feasible naman kasi they are also regularly monitored at itetest naman sila on the 5th to the 6th day bago po sila papasukin after the 7th day. So naandyan po yung ating safeguard para dyan. So this is something that we are discussing right now with our technical advisory group of experts. And also after that, we will be consulting with some of the hospitals, representative of hospitals, yung iba po, para malaman po naman natin if it's truly feasible. Pero nakalagay naman po dun sa policy na na-draft na namin, it will depend on the Infection and Prevention Control Committee of the hospital. Sila ang magsasabi, pwede ba natin gawin itong 7 days na shortening ng quarantine? It's an option given to hospitals so that we can preserve better our healthcare workers. Thank you po, Yusek. Can you tell us more po about the local manufacturing of COVID-19 vaccines na tina-target simulan next year sa bansa? Anong buwan ito sisimulan at secured na rin po ba ang pondo para ito? Well, this is the Vaccine Self-Reliance Project Initiative, no? And nakalodge po ito sa Research Institute of Tropical Medicine. Katulong po natin ang Asian Development Bank since months ago pa ho ito inumpisahan kung saan nagkakaroon na tayo ng feasibility study sa ngayon and apparently it's going to be finished I think by November of this year. Pag lumabas na po itong feasibility study na
makakapagtayo tayo ng COVID-19 vaccine plan, uumpisahan naman po yung iba pa nating kailangan gawin like we are already doing parallel discussions kasi with foreign vaccine manufacturers and local partners. And ito po kasama po natin ng Department of Science and Technology at saka Department of Trade and Industry. So hopefully pag natapos po yung feasibility study, we can already start doing the other things so that we can set it up by next year. Thank you, Yusek from Red Mendoza. According to AHW, all healthcare workers should receive a special risk allowance whether or not nasa COVID-19 ward. Ano po ang masasabi natin? Alam mo, Red, kung pwede lang, we will do that. Alam mo, sa lahat ng sektor and agencies, kami po sa DOH ang kakampi ng healthcare workers. Healthcare worker din po kami. And kami po, may obligasyon din naman po kami na pangalagaan natin ang lahat ng healthcare workers sa ating bansa. Pero much as we want to give everybody, we are limited by the existing laws and policies that we have right now in the country. Nakalagay po maigi doon sa ating batas na directly catering to COVID-19 patients ang atin pong binibigyan, and we follow that. Actually, pag tinignan ho natin, meron na hong Magna Carta for healthcare workers ang ating mga public healthcare workers. Itong Magna Carta na to, specific po yan sa batas na sinasabi because healthcare workers are exposed to different risks and hazards for the daily routine that they do in their facilities, in their work. Kaya meron na pong hazard pay talaga ang mga healthcare workers. Nung pinatupad po ang special risk allowance, it was recognized kasi that this COVID-19 is a special risk na kinakaharap na naman ng ating mga healthcare workers. Kaya po, this is on top of the existing hazard pay na binibigay according to Magna Carta. So yun po yung pinagmulan ng rationale kung bakit binibigyan yung directly catering. Ngayon, naiintindihan naman natin na pag pumasok ka sa ospital, talagang sinasabi nga na baka may expose ka na rin because high talaga ang risk mo when you are in that facility. But we have COVID and non-COVID wards. Ang question na lang, yung mga iba kasi pinupull out, nilalagay sa COVID ward. Dapat yun, bigyan talaga ng facility if they really went and had their duty dun sa COVID ward. Yung mga drivers, yung mga utility, yung mga nagtutulak ng mga wheelchair, dapat po talaga kasama yan dun sa mga binibigyan. Ngayon po, kami po ay nakikipag-trabaho and coordinate, and of course, the legislators already committed that they will be amending the law. So once the law is amended, we will do that. Wala pong magiging problema yan sa atin. Antayin lang po natin na magkaroon po ng kalinawan ito pong mga nakalagay dun sa batas para naman po kami ay makapagbigay ng ayon sa pamantayan at patakaran ng gobyerno. Remember, COA also flagged to us that there were some of our hospitals who gave benefits to those ineligible. So, dun pa lang ho, makikita nyo na kailangan aligned kami dun sa proseso. Kung hindi, it will be audited again. So everything has to be parang properly based on whatever policies and laws that we have right now before we can give it. But kung kami ang tatanungin, kung meron na hong mga polisiya at batas na available and the provisions are there that all healthcare workers, irrespective of your assignments, COVID, non-COVID, ibibigay po natin yan. Basta magkaroon lang po tayo ng adequate basis for that. Thank you very much, Yusek. From Carolyn, at least 116 employees of the Office of the Civil Defense tested positive. May isasama po ba sa next batch ng genome sequencing ang samples from the OCD employees? We are going to, of course, this is a clustering of cases, so maybe we can get 1 or 2 samples. Tignan muna namin yung spread ng 116 positive, kung iba't ibang opisina ba yan, iba't ibang building ba yan, titignan natin. But definitely, because this is a clustering of cases, we are going to get samples from there. Thank you po, Yusek. From Greg Gregorio, various groups daw po will form a strike if hindi po ma-deliver yung SRA natin within the given deadline. Ano po yung comment natin dito? Ginagawa po namin lahat ng aming makakaya para matugunan po natin ang kahilingan ng ating mga healthcare workers. Naibaba na po namin kahapon yung 311 million. We have already submitted an additional fund request from DBM to cover for those
who were not covered by the 311 million na una nating na-request. At kung sakali pong meron pa hong maisusumite sa ating mga regional offices and they will be declared eligible, tayo po ay magre-request pa rin patuloy sa ating Department of Budget and Management para makumpleto po natin ito. Nakikiusap lang po kami sa ating mga healthcare workers na sana po nakikita nyo rin that DOH is doing its best for us to provide for your benefits. Sana ang isipin na lang po natin lahat ngayon, yung mga pasyente po na nangangailangan lahat ng serbisyo nating lahat. So sana po magtulong-tulong po tayo. Kami po ay naandyan para suportahan kayo. Bigyan nyo lang po kami ng konting panahon para makumpleto po natin ito lahat. Thank you po, Yusek. From Manny Vargas, ano ang update sa hiring ng nurses and other health workers? PGH and private hospitals are raising the issue na kulang na sila sa staff. Ano po ang effect ng hiring ng ibang bansa ng Filipino health professionals? Tuloy-tuloy naman po ang ating health human resources for health augmentation. Nakapagbaba na rin tayo ng mga funds sa ating mga ospital if they can also do their own hiring. Kami po ay nakikipag-usap maigi ngayon sa DBM para magkaroon tayo ng additional funds para ma-extend po natin yung mga na-hire na nating mga empleyado hanggang sa end of this year. So inaantay pa rin po natin ang sagot ng Department of Budget and Management para dyan. Noon pong nakaraang mga pagtaas ng kaso, even private hospitals na nakikiusap sa amin ay nakapagbigay tayo ng additional workers. So we ask, especially PGH naman po kausap natin yan lagi sila Dr. Gap. Pag may kailangan, maaari naman po magsabi sa amin at gagawan po natin ng paraan para po tayo ay magkaroon ng kompleto na magbabantay sa ating mga ospital. Thank you, Yusek. I will now be going through the questions sent through our Zoom chat box from Aiko Miguel. Ano pong priority groups na ba dapat ang binabakunahan sa ngayon? Kasi may mga local government units na mga detainees na ang binabakunahan gaya sa Iloilo, samantalang meron naman di pa po natatapos ang pagbabakuna sa mga senior citizens. Yes, no. So Aiko, hindi pare-pareho sa bawat area. Dito sa NCR at saka dun sa mga highly burdened areas, pinayagan na ang A1 to A5 na mabakunahan. Pero may mga ibang areas pa rin sa ating bansa because of the unstable supply, hanggang sa ngayon A1 to A3 pa lang sila. So kapag binabakunahan po ang detainees, kasama yan sa priorities natin, because it's a closed institution. So mas maganda po, especially now that we are having outbreaks, na makover po natin sila sa pagbabakuna. But of course, naandyan pa rin yung ating priority na dapat nakakapag-reserve tayo ng mga bakuna reserved to our senior citizens and comorbidities. Hindi po sila dapat nahuhuli at nawawalan ng bakuna dahil nagbakuna tayo ng ibang mga sektor dito sa ating populasyon. But we support what Iloilo is doing. They are vaccinating detainees because it's a closed institution. Isang tao lang ang magkasakit dyan. The whole might be napakalaking porsyento or probability na mas marami ang magkakasakit at magkakaroon tayo ng clustering of infections. Thank you po, Yusek. How soon can the UPPGC expand the genome sequencing capacity in Visayas and Mindanao now na na-download na po natin ang pera? Na-download natin ang pera last week. Ngayong linggo po nagkakaroon ng training ang mga tauhan ng UP Visayas and UP Mindanao dito po with our Philippine Genome Center. And pagkatapos po niyan, yun pong perang naibigay, bibili na po ng mga reagents, ng mga kits at kailangang equipment. And pagkatapos noon, hopefully, in about 1 to 1.5 months, sana po makakapag-umpisa na po tayo. Thank you, Yusek. Bukod sa 20,000 healthcare workers na may allotted fund na, ilan po ba ang total health workers na hindi kasama dito na qualified din tumanggap ng SRA? Sa ngayon, wala pa kaming listahan. Katulad nga ng sabi namin, it will all depend on the submissions to our regional units and hospitals. Pag sinubmit po sa amin, binibigay po sa amin ng CHDs namin kung ilan pa ang kailangan natin pondohan. So katulad ng sabi ko sa inyo kanina, aside from the 311 million, meron na ho tayong bagong request sa DBM kung saan may nakapag-sumite na sa atin na around 17,670 additional healthcare workers na nag-submit ng kanilang mga requirements. So it will depend on the submissions of our facilities to our CHDs para makuha natin yung totoong bilang at maihingi uli natin ng pondo sa Department of Budget and Management. Thank you po, Yusek. From Rafael Bosano.
Ano po ang state ng mga non-COVID pathways sa mga ospital and paano po masisiguro ng Department of Health that hospitals are still able to cater to non-emergency patients but still need access to healthcare? That is one of our objectives, Rafi, na hindi magsara ang non-COVID services natin. We all recognize the fact na kahit may COVID, may iba pa ring sakit, no, na nararanasan ng ating mga kababayan. Kaya nga yung ating allocation ng beds na sinasabi, ang sinabi po natin kapag hindi po tayo nagtataas ang kaso, it's just parang manageable number of cases, 20% ang dapat allocation ng private, 30% ang gobyerno. Pero kapag tumataas ang mga kaso, we will ask for as much as 50% allocation for COVID ng ating gobyernong ospital at 30% for private hospital. So if you would see, we are still reserving a big part of our hospital facilities for the non-COVID services na kailangan po ng ating mga kababayan. But there are certain services na hindi muna po natin binubuksan sa ngayon because of the increase in cases. Not because hindi kaya ng ospital, but because gusto rin natin yung safety ng ating mga kababayan. Dahil pag pumunta sila sa ospital, pipila sila with this kind of service, hindi naman essential na mangyari sa ngayon at hindi urgent, nandun pa rin yung risk na baka magkasakit din sila. So hindi muna po natin ginagawa sinara muna yung sinususpend ang elective na tinatawag, elective service. When you say it's elective, it is really non-urgent at maaari po natin yan i-schedule sa ibang panahon. Para lang po tayo ay magkaroon ng mas focus sa ating mga ginagawang serbisyo for COVID and non-COVID as well, and also for the safety also of our patients. Thank you po, Yusek. From Caroline, AstraZeneca is already asking the government to plan out our booster shot orders for the next year. Where are we in planning or coordinating for this? We are still planning actually, no? So kausap namin ang Department of Finance, Department of Budget and Management, sila Secretary Galvez at iba pa. But of course, it's Secretary Galvez to lead the negotiations and coordination. Pero as to planning for it, we are already doing the planning. Meron na po tayong computations. Ito po ay ibibigay na po natin pag na-final na natin sa ating mga kasama sa national government. Yusek, if you have maybe ballpark figure of kung magkano daw po yung budget natin proposed by the DOH for the booster shots? Hindi pa natin masasabi sa ngayon, but there was this initial computation of 45 billion. Pero kailangan natin din maklaro yan. Gusto ko muna din yan klaruhin. Kasi nung nagplano kami, aside from booster shots, nilagay na namin yung vaccines for children, nilagay na namin yung mga magsi-spill over na hindi makaka-second dose by 2022, nilagay din natin. So marami tayong nilagay na konsiderasyon and nilagay din namin dyan yung second generation type of vaccines. So kapag mga ganyan, kailangan po, gusto ko lang din i-verify muna if this 45 billion would be just for booster shots or the entire plan of the department. So hindi muna po natin sasabihin na official yung 45 billion. That's an initial. Thank you, Yusek. Follow-up po from Aiko. Kapag daw po na-establish natin yung PGC in Visayas and Mindanao, ilan na po ang kayang i-sequence na samples sa bansa on a weekly basis? Well, at the initial, of course, hindi natin mabibigyan ng ganung kalaki pa rin. Visayas would have around 350 and Mindanao will have around 350 at the initial phases. Pero dito sa Luzon, magkakaroon din tayo ng karagdagan kasi for PGC rin yan, makakapagdoble tayo ng ating mga output na 750. So titignan natin as the weeks go along kung paano po yung setup natin at kung paano natin masasagawa na mas malaki. Pero ang pinaka-advantage nito at benepisyo sa ating gobyerno, nahati niya at napabilis niya ang proseso. Dahil yung mga taga Visayas, taga Mindanao, dito na lang siya magpapadala, tapos may allocation na sila per week ng 350 at the very least. So makikita po natin ng mas marami yung mga variants of concern kung sakasakali dyan sa kanilang lugar. Thank you po, Yusek. From Red Mendoza, may mga issues daw po yung ilang callers regarding sa One Hospital Command Center. Kamusta na po ang OHCC natin and what are we doing to further capacitate the One Hospital Command Center? Talagang Red, sa ngayon talagang overflowing
ang tumatawag sa ating One Hospital Command Center. Tinaasan na natin ang numero ng mga nagtatrabaho sa One Hospital Command natin. Ngayon po ang average number of catered calls as of August 15 to 21 lang red, 2,145 calls. Para sa pangangailangan sa ospital na nai-refer natin, nakapag-close tayo ng 302. At para sa pangangailangan naman for temporary treatment and monitoring facility, nakapag-close tayo ng 615. Every day, we get around almost 500 calls per day. And ang average number na nare-refer natin within that span of within that 24 hours, nag-a-average tayo ng mga 40 to 45 na mga patients na na-effectively refer natin, ibig sabihin na ililipat, nagkakaroon ng ospital o nagkakaroon ng temporary treatment and monitoring facility. Kailangan natin maintindihan ang struktura ng One Hospital Command. Hindi lang po ito tawagan para makakapag-refer kayo. Meron na rin tayong services that can guide them on what they should do. May mga doktor na po tayo na hire na nakakapagbigay na rin ng advice sa ating mga callers para hindi agad-agad pumupunta sa ospital. Gusto ko rin ipaalala sa ating local government units na yung ating triage at saka navigation system, yung mga hotlines po natin, will greatly help our One Hospital Command. Dahil kung ma-establish po natin ito sa inyong mga lugar, mababawasan po ang direktang tumatawag sa One Hospital Command. Kayo na po ang mag-navigate kung saan dapat ang pasyente kapag kailangan ng ospital o di kaya ay kailangan ng temporary treatment at monitoring facility at wala na kayong available sa inyong lugar, maaari na tayong tumawag sa One Hospital Command. So hopefully this kind of network and system will work so that we can also unload itong One Hospital Command at matutukan po niya talaga ang pagmamonitor ng ospital at pagpapadala sa ospital ng mga taong nangangailangan ng hospitalization. Thank you very much po, Yusek. Before we officially end our media forum, do you have any final messages po to our media partners and of course to our viewers? Kami po ay nagpapasalamat sa patuloy at na suporta at pagtulong ng ating mga media partners sa kagawaran ng kalusugan. Alam po namin na katulong po namin kayo sa pagpapakalap ng tamang impormasyon. A new peak in cases was seen last week, which has exceeded the peak or the increase in cases seen last April of 2021. At ramdam na po ito sa ibang lugar sa ating bansa. Ang mobility po ng ating mga kababayan o ng mga tao ay tumaas nitong nakaraang linggo, bagay na maaring makaapekto sa bilang ng mga kaso natin sa mga susunod na araw. Ngunit kailangan po nating tandaan na hindi lamang po community quarantine ang aksyon na dapat po nating ginagawa o tinitignan. Kailangan po sa atin mga sarili, sumunod po tayo sa minimum public health standards. Kailangan po nating magmamask lagi, kailangan naka-face shield, kailangan hindi pumupunta sa mga matataong lugar. Kung pupunta ho tayo sa enclosed space, make sure na limitado ang inyong interaction sa mga tao at ito ay well ventilated. Kailangan din ang pagpapatupad na maigi ng PDITR Plus ng ating mga local governments. Kailangan po nating sugpuin ang transmisyon sa komunidad. And how do we do that? Kailangan po natin makita lahat ng taong may sakit, mai-isolate po sila para maputol ang transmisyon sa ating communities. Nakikiusap po kami sa ating mga kababayan, the first time agad-agad na makaramdam kayo ng kahit na anong simptomas related to COVID, please isolate yourself, call your local government so that we can immediately isolate you or you can be able to have your home quarantine para maputol po natin ang transmission sa ating komunidad. So ang isa pa hong gusto nating ipakiusap sa ating lahat, meron na ho tayong bakuna. Kung kayo po ay eligible na, magpabakuna na po tayo. Ito po ay isa sa dalawang proteksyon na atin pong sinasabi araw-araw sa inyong lahat para po tayo ay makalaban dito sa mga variants na meron ngayon sa ating bansa. Gawin po natin ang tungkulin natin bilang isang Pilipino. Tulungan po natin ang gobyerno, tulungan po natin ang ating komunidad, protektahan po natin ang ating sarili, pati ang ating mga pamilya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Happy weekend and thank you very much for all of the support. Again, to the family of Mr. Melo Acuña, nakikiramay po kami sa inyo at ipagdadasal po namin ang kaluluwa ni Mr. Melo Acuña. Maraming salamat po. Thank you very much, Yusek. And muli maraming salamat
salamat po sa ating mga media partners and to all our viewers. Ingat po tayong lahat and have a happy and safe weekend.